Unita si Kristo ang ngaran kung pagkababa, nagtios nagatan. Unita sa Diyos, dinaog ang kagandana, ang gapos ka demonyo, nadarapan na loko, pinatod na siniraot padagos. Kaya magugma, maging magaya-gaya, kang Diyos na nguya, maging panggana. Alleluia. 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 Sa lulungan ba? Si Magdalena nalilimutan magdarating ba? Si Sinso at si Kabayan. Alagad ang kanyang sinabihan si Jesus na ipinako sa krus. Dahil na nagitiyon, unita siya buhay na totoo.